Yan, lagyan natin bawang. Isa mo na konti. Nagawa tayo ng special sopas. Not sopas. Para sa mahirap. Ang mayaman to sopas na ito. Sunod na ang bawang. Bawang. Sibuyas. Sorry, mali. Gusto mo natin yung bawang. Gusto mo na yung bawang. Masarap-sarap. Okay, dahil na natin ang sibuyas. Parang maliit ata ito. Lalagyan. Yabo. Ayan, nalipat namin sa matang lalagyan para sure. Baka kulang. Daming dudumis at dudunitan. Mamayaman namin kapitbahay. Sali na natin ang gulay. Karot. Repolyo at patatas. Ito ayaw kumuha. Ano na, naging mga tao. Tara, ano ito? Ngayon. Kuya wala. Mga pwede po Ano na kaya alak? Ano sa walo? Isa lang natin sa maigi. Isa lang po maigi. Ano maluto yung patatas o patatas. Tapos yung tigas yun. Paminta na po. Technique, pampasarap po yan, tsaka pampabango mga katikim. Yan, para may konti. May konting anghang. Ang init ngayon pero nagsusokas pa rin. So, Tapos lalagyan na natin yung pasta. Yung straight, pasta na straight. Gawin niyo po. kasya na dalawa na natin. Lalagay niyo pa po yung isa, yung elbow. Magkaiba yan para parang halo-halo yan. Mix. Kailangan po lumambot po yan bago lagyan ng tubig. Lalagyan na natin ng tubig mga katikim. Yan, nakikita niyo po yan. Lalagyan natin mamaya. Wait, yan yung pinaka-specialty dyan. Lagyan natin ng tubig, yung pasta. So, yan, parang kulang pa. So, dagdagan pa natin yan mga katikim. Yan po. Pinamayan na po ng sabaw sa papakuluan. Para aming makakain. Para mag-donate sa mga mayayaman. Mayayaman ang dinodonitan dito. Kasi lahat ng mahihirap dito nakatanggap na ng SAP. So ang mayayaman naman, nagre-reklamo. Kaya sopas na lang yung kanila. Takpan na natin yan para kumulo. Hindi ko na. Hindi ko na. Last day na bukas. Pero na, hindi ko dapat. Guys, daw silang doon eh. Bakit? Pag umabot na lang wala na. Babalik ko na pala bukas. Kaya alak ko. Kaya yung sasang dito sa 1,000. Hindi natin yung nilalaman. Yung kapital. Pag-push yan. Isang peraso. Okay lang ito.
Haluin niyo po sa inyo kasi baka dumagit sa ilalim. Haluin ng haluin. Kasi baka wala kayong makuha, baka sa bawal ang maangat nyo. Kasi didikit sa ilalim. Lagyan na natin yung Beef cubes. beef cubes, pampasarap. So ayan, ilalagay na po. Sabay. Halu-haluin natin para matunaw yun. Matunaw agad. Wala sa. Okay na yan. Yan natin asin. Konti Lagyan natin lang. ng konting asin. Malasa lang. Ayan. Dapat hinahalo ito kasi tumidigit yung mga pasta sa ilalim. Haluin nyo ng haluin kasi dumidikit yung pasa sa ilalim. Masunog. Haluan natin ng keso. Para maging cream siya. Parang mukha mo to, no? Parang mukha yummy. Maging yummy. Hindi na ulitin mukha ko pero yummy ako. Ito mukha mo. Alam niyo na kung sino ako. Sa kita pa lang, malalaman nila na-acting. Pero sa kanya hindi mo na makapakita. Na nilalabas ang bagong vlog. Pag umabot ng 100 subscriber rin, doon ko ilalabas yun. Kaya i-like nyo ng i-like para mapanood yung bagong vlog. Nag-enjoy nyo lang, friends. Ayan. Ingredients. Cheez, whiz. Lahat mo ng palaman, subukan mo ilagay. Bawal lang po peanut. Tsaka palaman sa bako. Coconut jam, bawal yun. Tsaka strawberry jam. Mga cheese. Cheese na palaman pwede. Cheese yan. Yan ang ito. Luwi po. Sopas na. Sopas na. Wala pa pang ibap yan. Wala na ng ibap yan. Wala pa pong ibap. Alaska ibap. Haluin ng Yung powder apoy ito. Baka masyado na. huwag ito tobing apoy. Balik sarap guys. Dapat na ako ano eh. Dami. Haluin nyo. Lagyan na po natin yung ham tsaka yung hotdog. Dahan-dahan lang. Ang meatloaf yan. Isang pirasong cheesedog. Hotdog, meatloaf tsaka ham pala yun. Ito ako din yung nagkapareso nila. Lagyan natin yung nilagang itlog o boiled egg. Special na.
ating special sopaw. Sopas. Sopaw. Sopas pala, sopas. Alright. Yeah, merienda lang.